Ano rito yung kanyang fog light. Ito yung isa. Check ko, baka mamay nagtatanggalan na rin eh. Oh, nabasag na rin pala ito guys oh. Ito guys oh. Nabasag na rin pala ito. Malapit na naman pala ito. Ito oh, mga to oh. Yung fog light nya nagkakrack na. May possibility na naman itong matanggal guys oh. Wala. Oh, kiss. Yan guys ha. Lalayo na naman tayo para gumawa ng pera. Thank you honey, kayo din. Puntahan ko na yung trailer ko doon. Sige. Tara guys, punta na natin yung trailer natin. I-take na natin yung trailer. Baka mamaya ma-inspection tayo or ma-pull over tayo. Yan ang titigyan pagka na-level 1 inspection tayo. Tapos tayo yan guys. Alright you guys, magandang araw sa ating lahat. Ayan, once again is the Kite Tracker here. Ayan, nandito tayo sa bahay na. Palarga na ulit tayo. Papuntang trabaho para maghanap ng pera. Because kasama natin yung mga kids. Si Baki. Sa previous video natin, meron silang activity. Yung about sa taekwondo dito sa ano kasi dito sa Canada wala silang ibang mapuntahan dito eh. Hindi kasi pwedeng pakalat-kalat sila sa karsada eh. Kaya kailangan mo talagang dalhin sila sa designated na Yep. Designated na lugar. Can I get it up there? Yeah, sure. Go now. So, you okay? Are you happy with your taekwondo? Yeah. Can you get my thing up there? Why you gonna get your thing? Sino bang pupunta dyan, Nel? Si ano? Bakit? No, open that. There's No. something up Bakit? Go in there now with Ate Sinel. No, in Parkside, so it's Bumaba ka muna si Nel para makashoot. May shoot mo siya dyan. Sige, baba muna kasi alis na tayo. Baba ka na muna, Nel. Kailangan pa niyang ano yun eh. Tulungan yung kapatid. There's something up in front. Alright. So, si Mami ang driver ulit natin. Ganda rin kasi guys ng ano kapag ang misis nagda-drive para kahit saan pwede silang pumunta. Kahit wala ako, pwede silang pumunta, pwede silang lumabas, pwede niyang dalhin yung mga bata sa park, pwede silang mag-beach kahit wala ako. Lahat, strike anywhere to si Beaches eh. Whether we can get McDonald's? No. Ayan. Flyer to it. Ah, what is the rule? Seatbelt. Yeah, that's the only rule in the car. Even big people, even papa and mommy need to wear a seatbelt. Wow. Let's go guys. Let's go. Tara ulit sa biyahe para ano, maghanap ng pera. Okay ba? Wala bang ano sa ano? Sa bahay, di ba bukas yung ating ano? It's closed, Mom. It's closed. Mom, yep, it's Double check talaga ni Mrs. yan. Mag-seatbelt ah. Alright. Hindi ko alam guys kung mga ilang araw na naman ako nito sa biyahe. Pero hindi naman ganun katagal kasi parang 9 days yata ako. Nung huli ba, ilang araw ako? 9 days, maganda. Mga 9 days, nasa bahay ulit ako. Yung maganda ka, paano? 9 days, tapos sa bahay ka na. Importante rin kasi yun. Hindi lang naman kasi tayo nakapokus sa pagtatrabaho, paghahanap buhay. Kailangan din naman natin ang ano sa pamilya natin, time. Parang kapag ganun kasi, hindi na masyadong maganda rin guys yung ano eh, pamilyado ka. Tapos halos hindi ka na umuwi sa bahay mo kasi lagi ka nasa karsada. Ang nangyari sa'yo parang
trabaho ka na lang ng trabaho para sa pamilya, which is okay naman yon. Kaso nga lang, bilang ikaw na nagtatrabaho, bigyan mo na rin naman ng ano yung sarili mo, yung bang makasalamuha yung pamilya mo. Ganun lang yun. Para sa ganun, balance ba? Meron kang time sa trabaho, kainaman na yung mga 10 araw hanggang 2 linggo. After that, uuwi ka, reset ka ng mga 2 to 3 days, tapos labas ka ulit. Para sa ganun mabalance ba, ma-enjoy mo, para may pagkakataon ka rin sa pamilya mo, pumunta kayo sa mga amusement, diba? Dito sa Canada, ganun lang naman ang buhay dito eh. Kasi dito, trabaho-bahay lang tayo eh. Kapag nag-day off ka, sulitin mo rin sa pamilya mo. Ayan, katulad ng mga bata, nakita sa previous video natin, dinala natin sila sa taekwondo, in-enroll ni Mrs. sila. At least kahit papaano naman, hindi sila nakatutok maghapon, magdamag dun sa gadget nila. Ang mangyayari kasi kapag puro gadget na lang sila, hindi na sila matututo kung paano mag-interact sa sa mga ibang tao dito. Kasi dito sa Canada, ang daming rito, nationalities, culture, kasi nga talagang dagsa ang mga gustong mag-immigrant dito, no? Sa lahat ng buong mundo. Cultural country ito. Dito sa Canada, cultural country ito. Ang daming mga gusto mag-immigrant dito, iba-ibang lahi, kaya kailangan natin matuto, o kailangan ng mga batang yan mag-engage sa mga ibang mga tao, para matuto silang makisalamuha. Kasi magagamit din nila guys yan paglaki nila eh. Let's say pagka magtrabaho sila, kapag hindi sila sinay makisalamuha sa ibang mga lahi, mangyayari niyan, hindi nila kayang makipagtrabaho sa ibang ibang nationality. Maghahanap sila ng Pilipino, paano kung walang available na Pilipino, di ba? Ang mangyayari pa niya, magiging race sila. Oo. Tsaka ano pa nun, kumbaga wala silang confident kung ngayon pa lang hindi natin sila turuan at sa mga ganyang bagay. Mga yung mga outdoor activities, guys, napakalaking bagay yan para sa mga anak natin. Kasi diyan talaga sila mahahasa at saka mahuhubog sa environment. Kasi ngayon iba na eh. Puro di ba? Cellphone, gadget at kung ano-ano pa. Kung pabayaan mo yung anak mo na nakahiga maghapon na lang dun sa gadget niya, or cellphone na lang o iPad na lang, walang mangyayari sa kanila. Magiging ignorante yung mga yan pagdating ng panahon. Kaya nga yung sinasabi ko minsan, hindi man naman nasusukat yung marami o malaki ang kita mo sa paghahanap buhay. Yung pabayaan mo rin naman yung mga anak mo, kasi yan talaga sila yung legacy mo eh. May iwan mo yung mga anak mo na walang dunong. Hindi naman kasi kami ganun ni Mrs. eh. Kaya kapag may maliit na kinikita, natin sa mga bata, kasi yan talaga yung natin sa mga anak natin. Yan yung kailangan nating pakita at gawin sa sa ating mga anak. Ayun guys, nakita nyo yung buhay ng Lakay Trucker. Para sa mga nakasunod, hindi lang yung puro tayo tracking, puro tayo drive, puro tayo sa trabaho. Nakita nyo rin yung buhay talaga rito sa Canada. Yan. At least kahit paano, yung mga gustong mag-emigrant dito sa Canada, napanood ko sila yung trabaho niya, truck driver. After that, nasa bahay siya. Ang sistema ng ginagawa nila sa mga anak nila, ganito, ganon. Yun, at least kahit paano may idea kayo. Hindi yung pagsalpak nyo rito, paano kayang gagawin natin, di ba? At least yung mga bagay na napapanood nyo sa mga vlogger na to, na katulad namin,
maliit na bagay na natututunan nyo sa amin malaking impact o malaking tulong yan pag kayo mismo yung nakarating dito. Yan. Kasi alam ko naman, pag nag-immigrate kayo rito, makarating kayo dito sa Canada, hindi lang yung sarili nyo ang makakarating dito kung pamilyado kayo, asawa at mga anak nyo ang madadala nyo rito. Yun lang talaga yun, guys. Alright. Ayan guys City of Winnipeg. At least si Mrs. ang aking driver. Lagi naman yan kasi syempre kahit pa paano may lisensya yan si Mrs. Ooh. Bakit? You gonna miss Papa? I won't take long. How long are you guys see? It's probably another 9 days to 12 days maximum, I guess. Yeah. Mommy, we will going to bring you somewhere else. Like, if you guys have a time, go to a beach, amusement park. On the beach. I want to go on the beach. Yeah. Yeah, that's Because the RV is still not yet fixed. Well, that's We still waiting for the RV. Or we can go to. Mommy just called yesterday and they said they are waiting for the parts. Probably they will going to replace the inverter Or we can go with the to bigger one. splash pad. Yeah, that's good. Hopefully. Or we can just go to the splash pad. Oh yeah, I don't know with mom. Mom has to. Right, mom? Jump, mom. Yeah. To choose. Yeah. Jump, mom. Mom is will going to bring you probably somewhere in splash pad. Alright guys, ayan, dire-diretso tayo sa biyahe papuntang Turkey Yard. Alright. Tarahan. Hindi mo ba atras? Andito na ako guys sa truck. Sinabihin ko silang hugasan, di naman nila yung hugasan. Ay nako. Oh. Hindi ko pa yata nadala yung ano. Han? Yung susi. Yung susi. Han, may susi ka dyan? Susi yung ano, Wala yung akong susi. hindi, yung pinagawa natin yung papadlak na malaki. Ramin ko muna. Kasi gagamitin ko yun sa ano nakalimutan natin yung susi ko sa ano sa bahay. Wala dito Okay, abot mo na lang sa akin dito. Guys, tara. Wala dito yung susi ko. Yan guys, Alright. Wala, akala ko ba naman na hinugasan niya, nagpahugas ako, hindi naman niya hinugasan. Ay, nako, nasan na ba yan si Jan? Alright guys, kunin natin yung mga
Inabot ni Mrs. sa akin. Saan mo? Marami na naman tayong baon. Pabaon ng aking asawa. Pabaong handog ni Mrs. Itas mo muna, hindi ko kaya, mabigat. Yun. Pabaong handog ni Mrs. Lakas ni Mrs. Oh. Nangangat lang ng mga bagay-bagay. Talaga pag nag-gym ang asawa, mapagkakatiwalaan mo sa lakas. Okay na yan, Han? Sige. Ayusin na lang natin pag-akyat mo rin. Okay. Alright. Alright, yan. Ikaw na muna bahala dyan, Han. Babahin ko muna yung, ano, yung truck. I-check ko muna yung langis, guys. Kasi syempre, ano to eh. Bagong ano yung si Cordapia, kailangan nating ma-check ang langis niya. Andito yung mga nagtatanggalan na mga kung ano-anong ano ni Cordapia. Oh, ito oh. Ipapagawa ko pa ito, sana mag-work pa ito. O kaya o-order ako ng panibago. Pero wag muna ngayon kasi siyempre kasi simula tayo sa ano eh. Hindi naman yan na masyadong magkukos ng ano, mga safety sa ano sa truck, kaya ano, kumbaga pag na-inspection tayo hindi naman nila yan ano yun. Ang importante yung mga headlight at saka high beam ang mga number 1 dyan. But anyway, siyempre inspection ng ating unit, ng ating truck. Yeah. Alright. Okay. Sana magtagal itong truck natin. Sana umabot din ng ano, mga ilang taon. Pag nabayaran natin, sana maibiyahin natin ng mga ilang taon para makabawi-bawi tayo. Maitim na naman. Alright, so lahat yung magagawa, ganyan talaga. Madaling umitim. Okay. Oh, okay pa. Nasa tamang level pa ng ano. Isa pa, pa-check natin. Isa pang check. Alright. Tama lang. Yan. Alright guys, okay lang. Tama lang yung label niya. Of course, ito, lagyan lang natin ng ganito muna. Para dun sa kanyang ano rito, yung kanyang fog light. Hindi muna natin ipapagawa. Check natin lahat-lahat. Siyempre, bago tayo lumarga. Sa ilalim. Okay. Okay naman. Walang leak. Ito yung isa. Check ko, baka mamay nagtatanggalan na rin eh. Mahirap na. Oh, nabasag na rin pala ito guys, oh. Nabasag na rin pala ito. Malapit na naman pala ito. Ito oh, mga to oh. Yung pag-light niya nagkakalak na. May possibility na naman itong ano oh. May possibility na naman itong matanggal guys oh. Wala. Natanggal na yung isa. Dito oh. Basag na yung isa oh. Crack na yung isa riyan oh. Oh. Tapos ito yung nandito. Wala na rin, hindi na rin kumakapit oh. Oh. Ito, wala pala ditong kapitan niya oh. Ewan ko. Naka-order ng ganyan para mapaayos. Pero wag muna ngayon. Marami pa tayong kailangan. Ay, but anyway. Ano ba to? Tatanggalan, nagbabakbakan na.
Okay lang yan. Importante, hindi yung mga kung anong ano niya. Sa ilalim, walang tumatagas. Kumbaga sa ano, walang regla. Puro dati yan. Okay, so, nasa max pa. Ayan. Ito, gulong ko, malapit na naman mapudpod. Kailangan ko na naman magpalit niyan. But anyway, ganyan talagang boy guys. Magpapaalam muna ako sa mga anak ko rito. Magpapaalam muna tayo sa mga anak natin. Kasi lalayo na naman tayo sa kanila para gumawa ng pera. Bye guys! Bless. Where's the Baki? Kiss mo pa. I'll go with you. Natin sa sa kabila. Kiss Papa, bebe. You be a good girl, okay? Baby, bye-bye, Baki, okay? Kiss. Pa, can you get this? Okay. Sure, for you. Okay. Guys, ayan. Sarado na natin yon. Okay pa naman yung mga langis-langisan ng truck. So hindi nahugasan. Sinabi ko sa kanila hugasan eh. Alright. Ano Han? Tapos na? Bilis mo namang kumilos-kilos Han eh. May labi-dabi. Wow! Okay. Yung ihian mo. Andyan sa taas siyempre. Hindi lahat ng mga iyan. Ay! Hindi mo ba dinala? Hindi, nanap ko yun dun sa garahe. Wala eh. Wala dyan? Wala kung iyan. Kung wala dyan. Kung wala dyan, baka inuwi natin. Tingnan ko yung sakyan. Pag inuwi natin, wala dyan. Alis na? Sige, tignan mo na lang dyan. Yan guys, i-set up na rin ni Mrs. yung ano. Mag-login lang ako. Login. Yan. Ano natin yung mga bagay-bagay. Siyempre, itong mga dami ito, hindi mawawala yan. Wala nga dyan yung iyang kung kulay dilaw na malaki. Okay. Pinagsisiksik lang ni Mrs. Tama na yan. Tama yan. Yes! Ipatuyo ko na lang yung mga yan. Wala Han? Wala dyan sa ilalim? Wala eh. Yaman na, baka nandun lang sa ano yun. Oh. Wala eh. Oh, sige na. Bye-bye na. Oh, kiss. Yan guys ha. Lalayo na naman tayo para gumawa ng pera. Thank you honey, kayo din. Puntahan ko na yung trailer ko doon. Sige. Okay. Tara guys, punta na natin yung trailer natin. I-pre-trip na natin yung trailer natin. Kukunin natin. Ayun guys yung ating trailer 1466. Sinabi ko sa kanila na hugasan itong truck ko eh wala, hindi nila nahugasan. Sira daw yung kanyang lang panghugas. Ang dumi-dumi ng aking windshield oh. Wala, ano na naman tayo doon sa diesel station mamaya. Maglilinis na naman tayo sa diesel station namin.
Yun ang smooth. Smooth na smooth. Tapos tag natin. Patakin natin unti. Yun, kapit. Bay natin. Okay, yan. Magana siya. Ilaw. Lahat ng ilaw dapat gumagana. Pati itong 1/2. Yan. Mag-full tank na lang tayo doon sa pagpadisilan mamaya mga idol. Ilagay natin sa ride. Yun. Yan. Okay. Matigas-tigas. Siyempre dito sa ilalim, i-check natin. Baka mamaya may mga naglileko, kaya itong mga ito guys ha. Ito na lang yung trabaho natin, hindi pa natin magawa, mahirap naman. Kasi baka mamaya may inspection tayo or ma-pull over tayo, yan ang titigyan pagka na level 1 inspection tayo. Tapos tayo yan guys. Alright, but anyway, okay naman siya. Wala akong nakikitang hindi maganda so far. Okay. Check ko sa ilalim. Tignan natin yung ilalim niya or loob ng trailer. Kung malinis. Oh, malinis. At yan yung mga load bar niya. Okay. Yeah. All right. Sa taas, yung ilaw syempre okay naman siya. Okay. So far, okay. Perfecto ang truck natin. Except yung mga natanggal. Ito. Natanggal. At marumi ang windshield. Marumi yung windshield. Gawa nga ng hindi nila inugasan dito sa to. Sira daw yung kanilang ano. Sira daw yung kanilang sira yung kanilang hose daw ng panghugas. Kaya hindi daw nila napahugasan. Guys, but anyway, na-pre-trip natin, na-check natin everything. So far okay naman. Sa awa nila. Guys
Ayan, ang daming medyo napapansin ko sa YouTube ko, no? Mga comment nila doon, nagkukumpara kami kay Marco, no? Kay Pinoy Trucker. Guys, huwag nyo kaming ipagkumpara kasi alam nyo naman sa totoo lang, pare-pares lang tayong Pilipino. At saka isa pa, si Marco, mas marami namang subscriber yun kaysa sa akin. Bakit kailangan nyo kaming pagkumpara? Diba? Alam naman natin lahat na ako small time lang na vlogger. Hindi nyo ako dapat ikinukumpara kay Marco. Ayan guys, hindi nyo ako dapat kinukumpara sa kanya kasi alam naman natin lahat na idol natin yun eh. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Buti nga lang yung tao, yung mga ibang nagko-comment, meron ding pumapanig sa akin hindi siya nag-react. Kaya pasalamat din ako kay Marco kahit pa paano. At saka isa pa, syempre Pilipino yun Pilipino rin naman ako At saka mayroon din kaming collab ni Marco noon way back talagang pinorsigil na makarating dito sa Canada. 3 years ago. Si Marco pumunta yan sa bahay. Siya mismo yung pumunta sa bahay para mag-collab kami. Yan yung araw guys, o yan yung year kung saan bagong labas ko o bagong kuha ko ang truck ko, yung kakukuha ko ang truck ko bilang owner operator. At si Marco, yan yung last days niya sa Torque Enterprise bago pumunta ng Q-Line. So nagkatrabaho rin kami ni Marco. Kaya yung mga hindi pamilyar sa akin at kay Marco, yon ang sinasabi ko sa inyo. Magkatrabaho rin kami, galing din siya dito. Wala rin naman siyang masasabi siguro sa Torque, di ba? At saka yung tungkol sa pagpa-flat deck, guys, hindi ko pa pwedeng ilipat ang truck ko sa flat deck o saang lugar kung saan hindi connected ng powerless, kasi ang truck ko powerless guys powerless ito. Kaya kung lilipat ako sa isang company, dapat powerless. Ang flat deck doon sa Q-Line hindi naman powerless yan kahit i-search nyo sa powerless, tapos titignan nyo yung website ng powerless kung sino yung kanilang mga client na mga fleet, wala kang makikitang Q-Line doon. Yan guys, kaya wag nyo kaming ikukumpara kasi magkaibigan naman kami yan. Minsan lang kami nag-collab, hindi lang nasundan kasi nga busy siya at busy rin ako. Yun lang yun. Kaya yung mga tao dyan na nag-iisip ng kung ano-ano tungkol sa amin, wag na. Kasi sa totoo lang, wala kayong maano sa aming dalawa kasi ako, gumagawa lang ako ng sarili kong content at nagtatrabaho ako, nakapokus ako sa trabaho ko, sa content ko, sa pagbablog para may pakita ko sa inyo yung kung ano talagang buhay dito. Kumaga nagiging transparent ako. Ganon din naman siguro siya. Ganon din ang ginagawa niya. Pinapakita niya yung trabaho ng mga truck driver, flat deck, ice road at kung ano-ano sa kanya na mga content niya. Kaya hindi niyo dapat kami pinagkukumpare. At saka hindi natin pinag-uusapan kung tungkol dyan sa maraming ipon sa bangko. Ba't kailangan natin sabihin yan? Sinasabi pa. Ang sa akin lang, ako, nagsishare ako ng about mga achievement ko. Kunwari, nakakuha ko ng ganito. Siyempre, iba-vlog mo yun. Kunwari, yung RB ko, nakakuha ko ng RB ko. Alam, hindi ko i-vlog yun. Yung mga ibang tao nga, ultimo, nakabili lang ng simpleng t-shirt, flex dito sa Facebook, sa cellphone, ipopost na sa Facebook. Di ba? Kumbaga, napaka-normal na yung mag-post ka, di ba? Katulad ko, di ba? Nakakuha ko ng RV para sa pamilya ko, hinuhulugan ko, ipe-flex ko syempre kasi di ba nakuha ko alam nga namang hindi ko i-flex. Sino ba sa atin dito ngayon, tanungin ko kayo, sino ba sa atin dito ngayon kapag meron kang bagong achievement or bagong tawag ito, bagong bili na bagay, sino ba sa atin dito ang hindi i-share o pinupost sa kanilang social media account? Di ba? Lahat tayo more on social media account na ngayon. Lahat tayo siguro ganyan yan. Ay, yung anak mo gumraduate ng
high school, elementary, pipicturean mo, magpipicture kay pamilya, pipost mo, congratulations anak sa bagong achievement. O di ba, ganun lang kasimple yon. Katulad ko, kapag nakakuha ko, nakabili ako ng lote, nakabili ako ng bahay, nakabili ako ng bagong sasakyan, ganun din si Marco, kung nakabili siya ng kung ano-anong niya, gamit niya sa bahay, it's okay lang i-post niya yun, kasi deserving niya yun, kasi pinaghirapan niya yun, kasi nagtatrabaho siya. O di ba, lagi siyang wala sa bahay niya. Anong ginagawa niya? Nagtatrabaho siya para sa pamilya niya. Siyempre yung kinikita niya sa trabaho niya na pera, maibibili niya ngayon na kung ano-anong mga gusto niyang gamit. Yung katulad ko rin, na i-share ko sa inyo kung anong meron ako. Minsan, yung may mga hindi magandang side na na-share ko tulad ng yan, mahirap ang trucking business sa Reaper, which is true. Totoo yun, hindi po pwedeng yung lagi kong sinasabi ko, maganda, pero ang totoo, hindi naman talaga maganda. Para gusto ko lang talaga malaman ninyo kung ano talaga ang buhay ng isang Pilipino dito sa Canada, yung kami na nag-immigrate dito sa Canada. Hindi porkit nandito tayo sa Canada, big time tayo, hindi ganon. Pawisan ako, mainit. Kaya naman guys, masasabi ko, enough na yung comparison dyan at sasabihin pang si ganito ganon. Tataka nga ako, pati bank account nalaman pa nung isang hindi ko nga maintindihan kung sino talaga yun kasi ito lang masasabi ko, hindi malalaman ng isang tao ang tungkol sa bank account savings kung hindi, very close sila talaga na sinasabi, katulad ko, sinasabi ko sa isang tao, ganito bank account, ganito saving na ganito. Yun, di ba? Ang napagsasabihan ko o nakakaalam lang kahit hindi ko sabihin about bank account ko is ang misis ko lang, wala nang iba yan. Kung ano o ilan ang laman ng bank account mo, ang tanging nakakaalam lang dyan is ang asawa mo, wala nang iba. Alright guys, ayan, nandito na tayo ngayon sa karsada at natrating ko na ito para makakota tayo, para makarami. At thank you na lang din sa Torque, may biyahe tayo agad-agad kahit pa paano para makabawi-bawi. Yan guys, thank you for watching. Huwag na kayong mag-isip at kung ano man ng comparison na mga yan, huwag na natin pag-iisipan yan kung ano, kasi yung idol nyo, idol ko rin naman. Once again, Slakay Trucker here. Thank you for watching. Ingat kayo lagi yan guys. Peace up. Bye bye. Lakay Pinoy Trucker.